PNP Kalasyaw naghatid ng saya sa mga batang evacuees sa gitna ng habagat. Ibalita mo ang good news niyan, Idol Maya. Hindi lamang pagpapanatili ng batas at kaayusan ang naging tungkulin ng mga kapulisan sa bayan ng Kalasyaw. Sa gitna ng pananalasa ng habagat at pagbaha, naging katuwang din sila sa pagbibigay aliw, saya at pag-asa sa mga batang pansamantalang nananatili sa evacuation center. Patuloy na nananatili sa Kalasyaw Sports Complex ang maraming evacuees na naapektuhan ng pagbaha. Habang hinihintay nilang humupa ang tubig at bumalik sa normal ang kanilang sitwasyon, sinikap naman ng Kalasyaw Municipal Police Station na maibsan kahit kaunti ang kanilang pagkabagot at pangamba. Pinangunahan ng mga tauhan ng Kalasyaw PNP ang isang film viewing activity para sa mga evacuees. Sa pamamagitan ng simpleng pagtatanghal ng pelikula, nabigyan ng pagkakataong makapagpahinga at magsaya ang mga bata, maging ang kanilang mga magulang at iba pang evacuees na sabik na makauwi at makapagsimulang muli. Ngunit hindi rito nagtatapos ang kanilang inisyatiba dahil suspindido ang klase bunsod ng kalamidad, pansamantalang nagsilbing mga guro ang mga police ma'am at sir para sa mga kindergarten at grade 1 learners sa evacuation center sa pamamagitan ng interactive learning activities at paggamit ng mga coloring materials na kanilang ipinamahagi. Naging mas masaya at makabuluhan ang oras ng mga bata sa kabila ng kawalan ng pasok. Sa bawat guhit ng krayola at bawat ngiti ng mga bata, tila nabawasan ang bigat ng kanilang nararanasan. Maaaring simple lamang ang mga aktibidad na isinagawa ng mga kapulisan, ngunit para sa mga batang pansamantalang malayo sa kanilang tahanan, ang mga sandaling ito ay nagsilbing pahinga mula sa pangamba at pagkabagot. Sa gitna ng unos, ipinakita ng Kalasyaw PNP na ang serbisyo sa komunidad ay hindi lamang nasusukat sa pagpapanatili ng seguridad. At sa araw na tuluyang humupa ang unos, kasama ng kanilang mga pamilya, ang mga batang ito ay muling mabangon. Dala ang mga alaala ng mga taong kahit sa gitna ng krisis ay piniling maghatid sa kanila ng saya at pag-asa. Yan ang ating good news. Ako po si Idol Maya, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News.